Hoy, kahoy! Woy kahoy, good morning! This is Bards. If you are new to this channel, please subscribe and hit that bell button para updated naman kayo sa mga videos ko. So, right now, meron akong gagawing first time in my vlog. I'm gonna do a mukbang. Parang walang dating. So, ito na nga. Ngayon, magmumukbang ako tapos mag-share ako sa inyo ng bagay. Mukbang with a twist. Yeah, so kung mapapansin niyo lahat ng mga nakikita niyo dito, meron siyang similarity. Kasi lahat ng ito ay based sa coconut. So, dahil doon, gusto ko lang makahabol sa celebration ng Philippine Coconut Authority on their 34th anniversary ng National Coconut Month. Ang theme ngayong year ay masaganang niyugan tungo sa kaginhawaan. Happy 34th anniversary PCA, and sa akin, happy 1,000 subscribers to me. Tuwan-tuwa. Siyempre naman, no? Maraming salamat po sa lahat ng sumuporta at tuloy-tuloy na nagpo-follow, nagbibigay ng comments and suggestions para ma-improve po yung ating vlog. Bakit ba ako nag-mukbang today? Gusto ko lang i-honor yung coconut industry by consuming local and consuming coconut. At ito ay very different from the other mukbangs kasi gusto ko naman na may matutunan din kayo, no? Hindi yung kakain lang ako dito ng kakain. So, hindi pa ako kumakain ng dinner, so sakto, sinama ko na dito. So yeah, let's start. Pero paano ba mag-start? Paano ba mag-start ng mukbang kasi hindi ako marunong? Siyempre pagkakain, siyempre magsa-start muna sa appetizer. Ano ba yung appetizer dito? Yan, bago ang lahat pala, National Coconut Week ay made possible through the Proclamation 142 series of 1987 para naman ma-highlight yung efforts ng coconut industry at syempre ma-honor yung ating coconut farmers. Sige, appetizer. Ano bang unahin ka? Parang dessert na kasi ito tapos ulam. Hindi ako ma-particular. Pero sige, unahin ko na to. Alam niyo naman kung ano to. Bumili ako nito ng dalawa. Siyempre, nainom ko lang yung isa. Tapos, usual, the coconut water. Masarap yung coconut water. Alam nyo naman na pag may UTI kayo, ito yung laging hinahanap. Ito na, unahin ko. So, first in the list ay Tupig. So, mga Ilocano at mga Pangasinense, mga taga-Tarlac, familiar kayo dito. This is a kakanin na merong malagkit, merong coconut, syempre, yung buko, dahon ng saging, tapos iniihaw siya. Yung masarap dito, yung usual na nakakanin taste. Pero yung favorite ko dito kasi, yung pagka-sticky niya. Kapag sticky, masarap yun. I mean, parang malasa, gano'n. Anong umuya muna tayo noon at magsalita. Maraming siguro sa inyo na nakakamiss ng tupig. So ako na lang kakain para sa inyo. Next on the list. Siguro pag medyo okay ka na, pwede ka nang kumain ng ulam. So bago yun, fact, according to some literatures, merong mga commercially available na coconut varieties, mga 60 to 80 varieties na ma-divide mo into tall and dwarf varieties. Pag tall, gusto sabihin matangkad, can prosper through sexual propagation induced ng humans, meron ding natural. And then yung mga dwarf naman, kaya nilang mag-self-pollinate. Okay, kaya na tayo ng ulam. Nakita nyo ba to? Sobrang mapagpanggap yung plato. First ulam na titikman natin ay ito, Balaw. So, para daw siyang Bicol Express na may gata, tapos merong shrimp na maliliit, mga hibi. Hibi ba yung tawag dito? Basta sa amin, hibi yung tawag. And then, merong spicy. Ilagay ko yung contact kung kayo na ko ito nakuha. Pero basically, this is from Los Baños. Nagpasadya talaga ako kasi gusto ko yung local talaga. Bicolana po sila. Tapos, nagluluto sila ng gata. So, Balaw, shrimp based. Napaka mapagpanggap talaga. Yung favorite na part ko dito ay may sili. So, sabi ko talaga, palagyan po ng maraming sili. Kasi favorite ko yung maanghang.
Ayan natin dito. Kainin ko mamaya yung buo. Kakamay na ako lang naman kakain. Medyo matigas na yung kanin kasi kanina pa ako nag-set up. Pero masarap siya. Para siyang ukoy sa ipon. Naglalaban yung yung niyog tsaka yung seafood taste. So gusto ko pong mag-thank you kay Tita for allowing me na bumili nito. Nag-travel pa siya all the way from LB to Manila para puntahan yung daughter niya. Buti na lang nadaanan yung area namin sa Laguna. Okay! Ulam number 2. Dito naman tayo sa sinantolan. Its name is sinantolan. So may santol tapos merong sili. Siyempre, manghang. So dito sa formula na to, meron din siya coconut siyempre. Yung gata, alam natin. Okay, maasim siya na maalam. Gusto ko siya kasi talagang parang meaty yung dating. Tapos hindi ka masyadong magigilty kasi alam mo na for this purely santon lang. Pero yung iba merong karne. Basta walang karne. Tapos nung high school ako, ito yung favorite ko talaga dun sa katabing bahay namin. Pwede siyang ipalit sa giniling. I mean, hindi naman giniling as pang-sahog. Pero yung ulam mismo sinantolan. So bago akong mag-try nung pangatlo, so I'll share you another fact. So sabi, sa isang study, sa isang taon, 150 daw na tao yung namamatay sa pagkalaglag ng coconut. So if you'd imagine, sa lahat ng mga pwedeng ikamatay mo, parang nakakalupot kung namatay ka for falling coconut. So saktuhan lang ng kapalaran. Pagdasal natin sila or sana ay manahimik sila. Huwag sila magmulto sa mga coconut farms. So next ulam natin ay Laing is made of taro leaves or gabi, tapos merong gata pa din, tapos of course meron ng sili. Hindi talaga nawawala yun. Kaya ko naman mabuhay ng walang panghang, pero talagang nakaka-excite kumain kapag manghang yung pagkain, di ba? Mag-Laing challenge na lang kayo o kaya People Express or Sinantolan challenge o ano pa kayo. Ma-promote nyo pa yung local, #support local. Hindi ako nag-OOA, pero pag sabay mo kasi ginain yung gabi tapos yung sili, wala ka naman masasabi. No guilt talaga. Marami ng ulam. Marami pa, pero katabi ko yan. Mamaya kain yung pagkain. Kain yung parami ko. Ano pa ako ito? Sige. Ngayon dapat yung mukbang, parang pretension. Walang pretension. Anyway, I'd like to share you yung third fact. Ang coconut ay may oil na considered as medium chain triglycerides. Siyang uri ng fat na merong medium na haba ng chain of bonds. Medyo kalimutan ko yung chemistry. Pero basically it's fat na kapag i-compare mo sa long chain triglycerides, mas madali siyang mag-break down. Or in a way, kung madali siyang na-digest, ibig sabihin, mas madali siyang magamit ng katawan as source of energy, as source of nutrients na katawan. Itong klaseng saturated fat na ito is good for the heart, no? According to some literatures. Kung makikita ninyo yung coconut, sa celebration ng coconut month, talagang binibida yung virgin coconut oil kasi malaki yung potential na in health. And there are studies, no, there are claims na pwede siya makagamot sa COVID-19, no, na nararanasan natin yan. Actually, parang meron ng mga preliminary studies pwede mag-support, no, sa claim na. So let's hope for the health benefits of coconut oil. Kayaman ng Pilipinas pa na. Provided that, supportahan din yung mga farmers. Which leads me to another fact na mamaya na lang natin i-discuss. Maganda pa din. Nakain ko na yung tupig, pang-ulam. Dito na ako sa dessert. Merienda. Bago mag-dessert. Nagkano ako bread and this one. Lily's Cocoa Jam. Isang local brand din. Product dito sa Philippines. Pero marami rin silang ibang products. Siyempre, coconut yung gusto natin i-focus. So, ito yung ginamit ko. Ngayon ko lang ito matitikman. So, diba, bukas pa. Meron pang seal. So, ang ina-expect ko dito, siyempre masarap siya. Hindi naman nila ito ilalabas ko. Ginagawa mo! Nung sila sa bilog ba? I like the sweetness. Tinapa. Ito, may pang-almusal, tanghalian, merienda, hapunan, ito mamaya midnight snack na.
Damihan na natin. Para sulat. Kukunta. Bago pa nakain to, I'd like to share my fourth fact. Alam naman natin na ang coconut industry sa Philippines ay isa sa mga undervalued, underutilized, and lastly, marginalized. Kung mayroong problem sa rice sector, sa high value crop sector, sa corn sector, dihamak na mas malaki yung problema ng coconut industry. And to name a few, meron tayong issue on the Coco Levy Fund. Kung naririnig niyo yan dati pa, no, Marcos era pa lang, tapa na yan with its quote-unquote scam because nagkaroon ng time na parang bundad yung coconut industry sa Pilipinas, pinagbayad ng buwis yung mga magsasakang ito. Tax na yun is form of, diba, mag-purchase sila ng inputs, magamit sila ng mga coconut meals and all other services pertaining to coconut production. And nilagyan nila ng tax with the promise of using those to improve infrastructure, ayuda, port, and the likes. Pero ang nangyari, no, according to my readings and stories, the history, napunta sa pagbili ng corporations such as San Miguel Corporation and the United Coconut Planters Bank or what we know now as UCPP. Nasa around 100 billion to 150 billion yung nakuha tax. And up to now, hindi pa rin siya na-utilize. Halungkat siya nung after Marcos era na 71 billion pesos yung na-recover, no, from sources. Iniisip pa din ng government kung paano siya mali-distribute. Makisipin mo, kung nagamit na natin yun ngayon for coconut industry, siguro isa na tayo sa mga hindi na pag-iwanan sa coconut. Yung India, kung ano alam nila. Coconut industry nila, their research and all. Although sa Philippines, meron naman tayong research center sa Zamboanga. Makapunta na ako doon. At talagang ginagawa din nila yung best nila to improve varieties, to optimize yields in coconut, to improve and develop coconut-based products and byproducts, no, sa pagkain. Yun nga, nabanggit ko sa previous vlog ko. Yun nga, sabi dito, coconut daw is the tree of life and the tree of afterlife. Kasi ultimo ka ba ang pwedeng gawin kung coconut? So kung yung Coco Levy Fund talaga, no, matap at maibigay sa grassroots natin, no, mga coconut farmers. Ganda. Damn. Oo, ang dami ng hapon. Ayun. Gawa ko lang to eh. This is green, milky, pandan with nata de coco. Gusto nyo ba nito? Pwede kayo order sa and the last, itong coconut. Butter coconut. Ito namin to ni MC. Handy siya tapos coconut juice. So, bago ko pumunta doon, yung last fact na share ko, dahil sa sobrang tagal na mag-allocate or pagbabalik ng coconut levy fund sa mga farmers. In 2014, 71 coconut farmers from Davao or from Mindanao, nagmarcha sila papunta sa Malacanang. Pero syempre, sumakay din naman ng barko kasi meron mga area sa island. So, naglakad sila, bumuo sila ng Kilusan, sa Quezon Province, nag-gather pa sila ng maraming tao. So, umabot ng libo-libo nag-marcha para mag-plead na itap na yung Coconut Farmers Trust Fund na magkaroon ng gano'n, not just to tap but to establish that para maging legal na din ang ironic pero para maayos na din yung pag-aaral. 1,772 kilometers yung kanilang nilakal na at umabot yun ng ilang araw din. Tapos, I think the whole process 71 days siya from March to Malacanang. Dumaan din to sa UP Diliman para talagang palakasin yung port. And yun ay 2014 pa. Hanggang ngayon, wala pa din. Although, yun nga, napag-uusapan na siya ulit sa 18th Congress na sana finally with this pandemic and with the team of the PCA masaganang niyugan ko sa ginawa magamit na talaga yung funds. It's high time to really help our coconut farmers para ma-maximize din kanilang potential, not just economically, para magkaroon sila ng peace of mind. Napakalaki talaga ng potential with all these food nakita niyo dito. Ilan lang yan, wala pa dyan yung bukayo,
Wala pa dyan yung mga nakapackage na mga dried goods, desiccated goods in coconut. Locally made, we will boom soon. Talagang ayusin natin. So with that, this ends our mukbang/sermon vlog. And if you like this video, please like, comment, and subscribe. At mag-refer na kayo ng mga taong mag-like nito. Pag kung anong gusto nyung i-mukbang ko kasi feeling ko magiging magaling ako full reviewer. And for that note, this is Bart. Sabay-sabay natin iangat ang baboy. Sabay-sabay natin iangat ang agrikultura ng Pilipinas. And this is Bart's. Ulit-ulit. See you next one. Bye-bye. So, nababusin na ng tubig dahil po. Oo nga pala. Gusto nyo ng gusto nyo ng shout out for next time. Just comment down below. I will surely call you. I will surely shout out you.